Ayun oh! Yo, what's up mga Kadunski? It's me again, your Kadunski, making your life happy. What? So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Mangatarem, Pangasinan. So syempre update tayo ng mga benta nilang biik dito, mga baboy. Saka syempre tingin na rin tayo ng mga iba't ibang klase ng hayop. So bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dulski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga Kadulski, tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o, dito tayo kay Sir Panyol saka kay Sir Mario. Sir, good morning. Ayun o. Sir, magkano ngayon sa biik? 6.5 boss. 6.5. Ano yun? Lalaki. Ito malalaki to. Oo. 6.5. Ilang araw na yan, sir? 45 days na. 45 days. Ayun o. Ito medyo maliit, sir. 4.5. 4.5. Ayun, may ano, 4.5. 4.5, 6.5. Ayun o. High pro din sir, high pro. High pro na. High pro lang nga yan. High pro. Ayun o. Ito, kambing, sir, sa inyo? Oo. Magkano, sir? Bibili yan, dalawa. 9,000, dalawa na. 4.5 ang isa. Ayun o. Ano yan, sir? Babae, lalaki? Babae, ay lalaking dalawa. Lalaking dalawa. Ayun o. Pang ano to? Pang malamang. Ayun o. Dito tayo kay ano, Sir Joseph. Saka nandito si Sir Denmark. Ayun o. Hello. Sir, wala na namang puti. Wala nga. Wala pa. Wala May pa. dumating kaso nung dumating nandito na naman. Hindi na Mayroon nang available. Hindi nyo lang nadala. Ayun o. So medyo okay na. Ito organic brown calves, no sir? Yun, dami na nga sayang na itlog. Oh. Ayun o. Ayun Sayang. na eh. Nangingitlog na pala ito mga Kadunski, no? Medyo ano, hindi nila nasasalo. Yun. Okay pala to. Bilhin. Magkano to sir na? Ano, 250 na lang po. 250. Ayun Nasa o. 2 kilo. 2 kilo. Mahigit yan. Higit. Ayun mga Kadunski o. Okay rin pala to pag natsambahan mong nangingitlog. Ayun o. Ayun lang o. Natambahan na talaga. So double purpose pala to. Meron kang ano, pwedeng alagaan tapos Pwedeng kainin. kainin. Ayun, nangingitlog din pala to. Ayos. Pwede rin pagkuhanan ng ano, negosyo itlog. Yun o. Ayun. Boss, buwan. Ayun, may ano si sir bumili pala. Ayun, nabili ni sir. Ayun o. Ayun mukhang ano. Ito the best talaga pag may ano, mga okasyon, handaan. Anong plan ko sir? Gutom sa biyahe? Good. Sana. Ano pa handa? Ito pa, sabi ko na nga ba eh. Pag may okasyon mga Kadudski, mas ano okay dito bumili. Mura pa. Mura pa. Ayun o. Sige boss, thank you. Sige sir ah. Okay. Ayos, so yun. Tip natin mga Kadudski, basta may mga okasyon, dito kayo bumili. Ayun o. Sige sir ah. Thank you ah. Sige po, thank you. Okay. Meanwhile, Ayun o. So si sir meron rin palang ano, binibentang mga inahin saka mga lilitsunin. So yun, i-flash na lang natin yung number nila sir. Pwede nyo silang kontakin sir no? Oo. So contact lang sila sir. Ayun, saka yung presyo bahala na. Sir, magkano ba live weight kung nagtatanong? 235. 235. Ayun no. Sa patining yun. Patining. Sa inahin, 190. Ayun, magkaiba pala mga Kadunski. So, contact lang kay Sir Banyol. Kaya kay Sir Mario. Sir Mario. Yan, meron din silang ano, benta pa lang mga patining saka pang ano, mga inahin. Okay, talanong, yung karda di ba niya? Ayos. So, yung mga Kadunski, wala na yung mga tropa. Wala na, balis na. Umalis na. Time Na check. yung pan nila. 7:30. Paninda. Yung libintas yan ha? 7:30. Sibuyas. Ayun, may sibuyas dito. So yun talagang dapat maaga no sir? Oo. Umaga. Mga alas 4 nandito na. Oo. Yun, dito kami lahat. Ayun. So yun, medyo nahuli na naman tayo mga Kadulski. Bale at least nakita naman natin yung presyuhan. Ayun no. 6545 no sir. Ayos. Sige sir, thank you sir ah. Okay, thank you. Ayun no, so yun mga Kadulski.
nakaikot na tayo. So syempre konti lang kasi si kuya doon hindi nagtinda, nag-outing daw, kaya ano eh. Di bale, next time na lang. So at least nalaman natin kila Sir Mario kaya saka kay Sir, nalaman natin meron pala silang mga bentang mga inahin, patining, mga panlitsyon. So ang sabi nila, so yun mga Kadunski, contact lang kila Sir. So yun mga Kadunski, till my next vlog. Thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga Kadunski. Syempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes!